guys, karon na ko isulti ninyo. Ako ipakita ninyo. Mga gamit niya nga, mga importante kay sa o mga mahalo ni siya kayo guys, you know. Kaning first na ako ipakita is ahong first for yung cellphone. Hoy, ambi na! Hoy, ambi na! Hindi siya ipakita. Kanina ikaduha. Mga kuha ni siya. Mga 50,000 siguro niya akong balit. Ambi na ako sa akong cellphone. Kani. Kaling ko sa lang. First, mga grade 9 ko ani guys. Kaning my phone. Kani oh, na naguba na siya. Dugay-dugay ni, grade 9 pa ko ani. Mong gitawag siya my phone kay ako ni cellphone ako. Okay? Motong first. So ang ikaduha, ara po ni siya ka. So kani Samsung. Gamay na siya guba, pwede pa na siya i-repair. Mag-LCD ra ang gubaan niya. So, ukin sa may mga yo, ako lang ni siya ihatag kay di naman po siya na ako kailangan. PM lang, i-message ako ukin sa ganahan ani ha. Kani. Mga 45,000 ako palit ani niya, guys. So, ang kapangkatulong nga cellphone, guys, kuan po ni siya. Mura man siya Oppo. Oo, Oppo ni siya. Naguba ni kay waray na siya ikuan. Guba na iyang charger. Ano iyang charger na niya. Guba na. Mana? Angas. And last but not the least, ang tablet. Naguba na po siya guys. Gilamba sa akong ate. Shoutout tayo sa akong ate naglambaan ni. Sa una, hindi ko mag-selfie. Nana. Unya, kagiguba man sa ate. Wala. Muna siya ang last na ko ng cellphone. Oh, di ay. Ang last na ko ng cellphone kani karon. Ako gigamit. Kuan ni siya. iPhone 11 Pro Max. Okay? Muna akong cellphone. Ako ang gigamit karon. Pero kani, barato na ni siya. Muna, okay rin ako nga. Naguba ni. Bye!